Yes, hello! Otit Riki is here. Tara, samahan nyo akong gawin tong napakasimple at napakadaling choco bread pie. Sigurado na tamang-tama to na pang-almusal o pang meryenda. Let's go! Ito ang mga ingredients o sangkap na gagamitin natin. Tasty bread, chocolate, 2 itlog, breadcrumbs, at mantika. Ang una nating gagawin ay hiwain at tanggalin yung mga nasa gilid ng tinapay. Pagkatapos ay i-flat lang natin yung tasty bread. Kung wala naman kayong rolling pin, pwede kayo gumamit ng bote o basong bilog. Batihin lang ang itlog. Tapos, ay lagyan natin ng itlog ang bawat side ng tinapay. Yung itlog yung magsisilbing pandikit natin sa tinapay. Isunod na din natin ilagay yung palaman. Pagkatapos nating ilagay yung palaman, pwede na nating isara yung tinapay. Gamitan lang natin ng tinidor para maklose siyang mabuti.
Pagkatapos ay i-coat lang natin ng breadcrumbs. Pag magko-coat tayo, dapat yung isang kamay sa itlog lang gagamitin at yung isang kamay naman dapat sa breadcrumbs lang para hindi maghalo at magtikit yung itlog at breadcrumbs. Magpainit lang tayo ng mantika. Gagamit ako ng stick para ma-check ko kung mainit na yung mantika. Once na tinusok natin yung stick sa mantika at nagbubbles na, ibig sabihin, mainit na yung mantika at pwede na tayo magprito. Ilagay na natin yung tinapay at iprito lang natin hanggang sa mag-golden brown each side. Hindi pa mainit yung mantika. No? Thank you for watching and see you again on my next video. Please don't forget to like, share, and subscribe.